Sakto pala yung baba ako ah. Mabuti nga sir, umabot ng 2 taon sa'yo eh. Kadalasan ano to, 8 months, 6 months, gano'n, 1 year. Kapag ano, may problema boss, kayo din pupunta? Kami rin yung si service sir para hindi nyo magpagalaw sa iba kasi pagka naggalaw sa iba, wala kasi yung warranty na void. Lalo kung gagalawin nila yung battery. Okay. Sa akin ang isa nito sir, para may kopya kami. Kasi sa battery po sir may barcode din ito. Sa akin isa meron din, sa'yo isa meron din. Hindi pwede magkapalit. Kasi pag nagkapalit-palit sila, hindi natin mapaprocess. Kasi magkakaiba sila. Yes. Tapos sa resibo din, nandun din siya. Ito sir yung landline namin. Ayun, DSG. DSG. Okay. DSG din po. Kami yung distributor sa actual Kamanaba. Sakop na rin namin ng Bulacan. Oo nga eh. Buti kasi Bulacan wala eh. Wala kasi nade-deliver dito eh. Oo nga. Kasi malayo eh. Maganda yung sa inyo. Ngayon, tetestingin natin kung gumagana ang i-stop. Ito natin magpalit ng battery. Let's go!
high stop. Kaya nandito muna tayo sa McDo para mag-drive-thru. Kasi gusto niya shock na Coke float. Kaya drive-thru muna tayo habang wala pa siyang high stop. Sabi ng iba, mga ilang beses ka na muna mag-drive bago lang ba siyang high stop. So hopefully ang mangyari din sa atin na sana bigla lang lumabas and gumana na yung high stop. Pero drive-thru muna tayo. Nalobat ako kanina, kaya umuwi pa tayo and kumuha ng battery. So simula na drive tayo, nag-drive through hanggang makauwi, hindi pa din lumalabas yung high stop. So kaya mag-test drive pa tayo ulit para makita natin kailan lalabas yung high stop after natin magpalit ng Amaron. So let's go. Yan, nakailang test drive na din tayo, pangalawa na, pero hindi pa din lumalabas yung high stop. Pero continue pa rin natin yung monitor ngayong araw kung sana lumabas siya, kaya bukas. Kasi ngayong mukhang hindi naman ako lalabas ngayong araw. So bukas try natin siya ulit. And thank you. Yun, lumabas tayo ngayong gabi para mag-grocery. At lumabas na yung i-stop, nagulat ako biglang lumabas. So saglit lang naman pala, lalabas din agad yung i-stop. Pwede nating testingin mamaya pa nag-stop tayo, try natin mag-stop kung lalabas yung i-stop. Ayan, ayos. Ang ganda talaga ng Amaron, pwede sa mga 2.0. Yun, gumana. Namatay siya. And as you can see, meron tayong time active dyan na gumagana na yung i-stop natin. Yun, ayos. So, ayun na siya. On off natin. Try natin off. And then on, gumagana pa din. So yun, ito yung video natin about sa Amaron batteries na nagde-deliver dito sa Bulacan. So if in any case na